Yan po yung mga bahay. Bubong na lang yung natitira. Wawa naman. Dito yung bahay nila Chinchin. Grabe. Wawa yung may mga anak. Saan banda yung bahay nyo, Chin? Chin? Bahay nyo saan banda? Ayun, yun nga. Yun nga. Yung bahay nila, oh. Nasa may signal na. Salamat po kayo, no, kay Ate Rafael, dalawang isip na grabe na yung alon. Ayan po. Grabe yung alon dito sa ano, dito sa lake. Ano? Laki alon. Ayan po, may anunsyo daw yung ano, may anunsyo yung pamahalaan na yung buhi daw magpapalabas ng tubig sa dam. Kaya dadami pa pala yung tubig dito sa lake kasi magpapakawala ng tubig yung dam ng buhi. Ayan. Atin po, pupuntahan ko si Utol. Pupunta kay Chinchin. Yo, hintay natin si Chinchin. ay lalabas si Chinchin. Si ano dahil Grabe mo, mainit. grabe yung tubig papunta kila Chinchin. Hindi ko alam kung palikas na sila. Kasi dito daw sila sa Tinagaw na dito ko. Amoy. Amo. Ay, nag-chat sa si Chinchin. Wait lang daw. Bangka kita. Bangka kita. Lilikas yung mga tao. Di agko pa kaya ano? Agko ano susadi ano? Migbili ko na sa tubig sa dam, buhi. Kaya nga lagi siguro nag ano. Yun po, maglilikas yung mga kabahayan na dito kasi yung nga may ano yung dam daw ng buhi. Papakawala ng tubig. Yung papuntahan dito sa ano, sa lake bato. Dami isda. Bighead. Oh. Laki. Mga inunan. Barato yan. Para mga unan. Diretso na doon sa market. Yo. Barato doon. Angat pargan. Bong pargan. Bong putol. At yan po, papunta na raw po si Chinchin dito. Nag-chat na kay Pula. Ito, salamat po sa ano, nag-sponsor kay Chinchin. Maraming salamat po.
Naglibot man ng ganda na kapal. Sabi ka labos ah. Ah, naglipat? Sabi nga nila na. Kaya ako naglipat kami. Ay, ako pala ikintaon sana kami go back. Ayos talaga. Na daw sa sa tubig. Diyan kami nakatingin nasa likod na pala. Paano yung tingin ko? Naririnig na pala yung usapan. Loko na. Naloko mo. Kumusta, Sid? Sabi ni Kuya. Kumusta? Okay man. Mas lalong tumaas ngayon. Yung pinaglipatan nyo, abot na yun talaga. Ay, hindi naman. Kasi pinagdaraga ba ako yung ano? Hindi yung lilipatan nyo. Abot na yun. So, pangalan ko tayo. Abot na yun. So ngayon, doon kayo sa video. Ah, naglikas na ka mo? Sana ko kami. Well, sabi na, pwede mo kaya Kasi parang ko lang ubot. Yan, chin-chin. Pero mas matindi talaga. Lilipatan nyo, hindi na tayo magdadaan dito. Papasanin ka na. Ako magpapasan. Hindi ko makalimutan talaga doon nakatingin eh. Saan tayo, Bibi? Nasa likod na pala. Kaya magpapa-camera tayo kay ano, Jason. At yung camera yung kasama niya. Kuya Ron. Hi, Kuya. Sa mag-asawa. Kuya Ron. Mag-asawa. Mag-asawa yun. Mag-asawa po. And thank you so much po. And God bless. Tara, hindi na tayo. It's G. Amo? Vlog po. Sa YouTube po. Uy! Mag-imis ka. Ano mo nga Bakit mo? Ano mo yan? Ano mo? Gustado ka. Gustado. He! Dumihan po dito. Gusto pati ka nung ata. Ano kaya? Dama na yung mga Marunong din yung aso sa maganda. ay! Hindi na alam kung ano. Alamit striker po. Alamit striker po kapatid ko parang Jason TV. Aging salamat po kayo no, kay Ate Eva and Kuya Ronnie sa dalawang isip na nagano sa atin sa tawag natin. Ay, yung nag-gear po mag-alasa, makasunod na. Ilang kilo? Ilang kilo? Ilang kilo? Ilang kilo?
Diyan mo na lang, Tito. Diyan mo lang. Okay, so ang presyo po nito ay 2.8. Tapos yung sobrang nung ito ay bumabasag. Kaya mo? Kaya mo na. Hindi susunan ni kanya ano. Tutunan niya ka. Ikaw mo na magsukong. Wala. Tapos mamaya, parating na. Makakatabang talaga yung Ano? gawa. Oh, tan na naman oh. Ano ang ganda? Yan din yung sumusunod na naman. Wala, pwede din. Dandan lang. Hello po. Dali. Hindi ka na. Hindi ka na. Sir. Kaya ng kapatid ko. Bayo daw lang. Hindi na din naabot. Pero abot ko. Abot natin. Kadakol ko siguro mga likas din kami. Sana. Amoy. Ano? Bakit ang tinguhay na lang? Kaya ba?
Buti may nililikasan sila na ano, yung hindi binabaha. Dado. Isang dulo na ako dito to. May nagsasamun ba doon? Tingnan daw natin dito sa labas. Magandaan po. Yo. Hi vlog. Yo. Baha. Oh, yan o. Grabe na yung alon. Ayan po. Grabe yung alon dito sa ano, dito sa lake. Ano? Laki. Alon. Yung lalong lumaki yung ano, yung tubig kasi nagpakawala daw ng tubig yung dam ng Buhi. Yan po yung mga bahay. Bubong na lang yung natitira. Wawa naman. Dito yung bahay nila Chinchin. Grabe. Wawa yung may mga anak. Saan banda yung bahay nyo, Chin? Chin? Bahay nyo saan banda? Ayun yung may signal. Ayun, yun nga. Yun nga. Yung bahay nila oh. Yung sa may signal na yun oh. Grabe na, baha na. Magaling itong bangkuan. Malaki. Ito po yung kadugtong ng kalsada doon sa kanilang lake. Tapos ito po yung lake. Lake namin. Lake namin. Siyempre, taga-protein. Ano yung ano? Ato mo na, maganda po ba na? Okay na sana no? Okay na sana. Okay na, wala na po. Oo. Tuloy na po. Tapos ang puto. Ang order ko, nakalipas. Ano na? 2 araw lang na nakalipas oh. Ano yung pakiramdam? Grabe na naman yung tubig. Ay, atin. Hirap. Siyempre, buti kung wala kang ibang iisipin. Ikaw lang. Tapos katulad sila nag-aaral. Mga gamit. Tapos kapag may ano naman, kapag may klase, bago punta pa doon. So, ay, taste lang. Soon. Soon. Taste lang. Hindi ako nakadala ng battery, palobat na. Ano ba ito? Saan si papa mo? Andito na tayo ulit sa kanila. Ano man si mama mo? Para tapusin lang. Kaya tawag si mama niya. Natali pong Sayang, hindi ko nakunan eh. grader. Nasa yung passport. Ay, oo. Nag-uuran man. Ayan. Magandang tanghali po. Yeah. Saan ba? Oo ah. Maliwanag. Ano mo ilaw? Naibigyan natin kay Chinchin itong isang sakong bigas. So again, salamat po kay Ate Eva and Kuya Ronnie
sa kanilang mag-asawa. Chin, salamatan mo Chin. Thank you po Ate Eva Kalamaan Oralio. Yan. Thank you po sa mag-asawa. May God bless you po richly and Kay abundantly. Kuya Ronnie. Kuya Ron. Thank you po. At ayun, nakalikas na po pala sila kasi may advisory kasi na yung bayan ng Buhi ay magpapakawala daw, may dam doon na nagpakawala na daw ng tubig. And then syempre nag-advance lang sila na baka mas lalo pang dalagdagan. Yung ulang walang tigil. Kaya mas pumunta sila dito sa kamag-anak, may bandang hindi na talaga ito na mapasok ito. Hindi naman. Pero kapag as in ulan sa ulan, Bahala talaga. taas na taas. So kung sakali, mayroon pa kayo nililipasan. So sana pray tayo na matigil na yung ulan, saka hindi na abutin ito. So mamaya dito na kayo matutulog muna. Hindi ko po alam. Baka po doon. Pag nililisan po doon sa isang bahay, Meron sa bahay. hindi naman totaling po, kumbaga, wala naman pong tumitira kaso, mga tumitira. Nandun ko po kasi yung ibang gamit namin, nilagay, para hindi mo. Happy? Happy. Maski paano, yung smile niya ay Ha? yung smile niya ay masaya. Masaya ka? Always be happy. Sabi din po. Yung aso mo masaya sa'yo. Kala namin ni Jason sa kanya kasi mahilig ko sa aso, hindi naman pala. So, hinahayaan niya lang na umaan sa short na nadumihan yung short. Wala kayo lang. Kita niya. So kanina, nagulat ako, panay tanaw ko dun sa labasan, dun pala sa likod ko. Surprise! Sabi ni Yun pala, Kuya. inikutan kami. Wais din eh. Inikutan kami. Sabi ni Kuya. Ini-expect ko nakabangka. So, Hindi nito kasi ako saan agihan ka, so ang ganda daw kong sabi, kaya tinamla ko na doon. so mas pinili ko na po na naiwan siya. Hindi, mas pinili ko na po na dito na sa dumaan sa walang tubig. Kasi ganun din lang naman, naglilikas sila. Isang sakong bigas to, mabigat to. So, ganun din lang, baka ilikas din to. Kaya dito na ako, para binuhat ko na lang na kahit malayo, kaya naman. At si mama niya po, nadatnan namin kanina dito, yung nadatnan namin. Pasensya na po kung wala ngayon. Ate Eva and Kuya Ronnie, hindi na po natin maano kasi busy po silang naglilikas ng mga gamit. Kaya si Chinchin na lang po yung nandito. Yan. And then si Parang Jason kasama ko, saka yung kaibigan niya. So yun na siguro, Chin. Thank you po. Oo. Thank you, Kuya. Tiis lang. Tiis lang talaga. Kaya. Okay lang. Okay lang. Ayan kayo, Loli. Ayan sa Team Paway. Thank you po sa team. Mag-heart ka kayo sa mag-asawa. Ayan. Apa. So yun po. Thank you so much. Pakatatag ka lang. Anong congratulations nga pala? Hey! Si overall champion. Overall champion ba? Yes! Last first place! Ngayong taon? Yes! Ano ko yung san? Wala, hindi entry yun. Kayo talaga yung nag-overall. Nakapit. Ano yung nag-overall? Anong galawan yung nag-overall? Ay, hindi ka naman pala kasali pa. Ano yun? Ano talaga siya? Exhibition competition. Bali sa... Hindi, maganda naman talaga yung performance. Kaya, saka konti lang pati yung nag-entry ka. Ay, pasalamatan mo pa nga pala yung mga tagahanga mo. So, di ba nagbabasa ka ng comment? Hindi. Maraming Siya daw yung GC. Maraming Kaya nakikinig lang akong wifi dyan. maraming nagmamahal sa'yo. Ayan, thank you so much po sa lahat ng supporter. Di ba, Son? Oo. Mga comment. So, abang-abang lang po kayo para sa journal din ni Chinchin sa channel ni Kuya Loli. Okay? So, di na po siguro magtatagal kasi meron po pala siyang project na gagawin. And then 5, punta ka ng school para mag-practice. May kampita naman kasi kami sa 20. Grabe na. Sana all busy. Wow, sana all busy.
po again. Salamat. Ate Eva and Kuya Ronnie. Ingat po. Mag-ingat po tayo lagi and God bless po. Bye-bye. Picture pang tumbling. Amo eh. Hmm.